nag-abot kami diya sa may kuan Subzuwar City. Almost 200 kilometers away. So kaon namin dali sa kuan sa tindahan. Lain ng food. Order talaga sandwich different kind of sandwich. Mga cook yogurt. Kini mura na yung order. Mura na mag-order si Said. Mura na yung hindi ako. Ini mura na si sandwich with chili mayonnaise. Mura ka pun chili mayonnaise, puro mga chili mayonnaise. And the sandwich na rin medyo dakura siya. Cook kahi tagas pag-ibig ha. Ayaw gara ang kani sili filfil kini kuha na siya mga asin, pero asin diri powder. Sige, kaon na ko ha, kay gutom ako. Pero na gani na papel. Yang importante yung ulo. Ang ulo ni mo, anak. Hanggang kanya ko yan. Kangat na. Yan. Ito nga sauce. Dahil mula na kuwan sausage yung mga itlog dahil mga cabbage mga kuwan something like ito shawarma product ko. Sige, mo-off ako kay gutom sa side. So, binaw din ito mayroon ka. Para may entrance sa Subzuwar City. Subzuwar City. So, after the 200 kilometers to Mashhad, 100 kilometers to Nashon. Sige ba, ikay gutom mo.